dito na usog ka lang. Nabati ka. Hindi ubra tawas basta-basta rito. Kailangan dito labanan sa spiritual. Pag tinawas kita, hindi ko rin alam kung kailan ka gagaling. Mga 3 araw pa. Tapon, lahat. Pagpapawisan ka niya, sige, tapon ng tapon. Sige, ubos. Marami pa, oh. Ubos, lahat. Tapon mo rito, lahat. Tapon mo lahat. Kunin mo lahat yung mga sakit mo. Buong katawan mo. Tapon mo. Ganun mo lahat. Tapon mo. Sige. Ayusin mo yung kamay mo kasi. Ang haba ng suot mo, yan. Tapon mo. Pikit ka lang. Doon ka lang sa pinaglaruan mo. Doon sa punso, ha? Kung saan ka nagbabato ng punso. Doon ka lang. Pirmis ka lang doon. Tapon lang ng tapon. Lahat. Damputin mo. Sige. Mapapahinton mo tong stick. Pag huminto tong stick sa daliri mo, automatical, wala ka ng sakit. Ulo lahat. Balikat. Leeg. Tabon sa lupa. Sabi mo, Panginoon, gaya mo ako. Panginoon, Patawad po. patawad po Sa mga anumang elemento. sa ano po ng elemento. Ay humingi ako ng kapatawaran. Tapon. Humihingi po akong kapatawaran. Mga kaibigan. Mga kaibigan, Pasensya na kayo. pasensya na kayo. Dahil binato ko. Dahil binato ko Alin ang binato mo? Ikaw nagbato eh. ang punso. Oh, huwag mo nang ulitin magbato sa punso ah. Opo. Tatanggal lang ka ng mga mata, tanda mo. Lalagyan ng malaking bukol yung ulo mo. Sige, tapon. Marami pa. Kunti na lang oh. Oh, di ba nabawasan? Etong kabila. Oh, nabawasan. Sige, konti na lang. Lahat, buong doon sa pirmis mo lang doon kung saan yung masakit mo. Tapon. Sige, kunin mo. Sama mo na pati mata mo. Yan. Banggitin mo si Papa Jesus sa isip mo. Papa Jesus, tulungan mo ako. Konti na lang, wala na. Naikot na natin yung stick. Hindi na masakit, di ba? Oh, isa na lang. Isa na lang. Tapon, meron pa tayong isa. Hindi na masyado, no? Hindi na po. Sige, tapon. Hinto ka na. Wala na. Anong bumaba sa'yo? Init, lamig? Init. Init. Hanggang saan yung init? Lagang pa po. Saan nagmula yung init? Ulo. Ulo? Bawas pa konti. Bawasan mo pa. Kailangan masagad dito sa stick. Sige. Tapon mo, bilisan mo para mabilis tayo. Bilisan mo. Sige. Kailangan bumaba yung lamig. Puro init lang ang nilabas. Opo. Kailangan may pumasok na malamig. Pag may pumasok malamig, magaling ka na. Sige, bilisan mo. Hindi to nakikipagbira. Nakala mo parang laro-laro lang tong ginagawa ko. Pero hindi to laro-laro. Tawag dito spiritual. Mahirap to. Hindi to pinag-aaralan. Minsan, akala mo, naggagawa lang tayo ng kwento-kwento. Ano lang to. Hindi to mahirap ipaliwanag ng sensya to. Sige, tapon. Magpapantay na yung daliri mo niyan. Okay, anong bumababa? Mainit o malamig na? Malamig. Hanggang saan yung lamig? Lagang ulo po. Saan nagmula yung lamig? Pa. Sa paa? Kung pumasok na sa ulo mo? Opo. Buong katawan mo? Opo. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, binibigyan ko to ng bisa upang lumayas ang masamang espiritu anumang elementong ito. Sa pangalan ni Jesucristo. Amen. Oh, wala na. Hindi na masakit? Hindi na po. Okay. Huwag kang didilat ha. Baba mo pa mo. Saglit lang. Huwag kang didilat. Anong yung kamay mo? Huwag mo nang ulitin mong babato ha. Opo. Batuyin mo na lang yung yung mga lupa. Huwag ka lang babato ng mga nananahimik ha. Opo. Sige ka. Magagaya ka doon sa dati ko pasyente na pinahaba yung baba. Tapos ginastos ng nanay, tatay nila sa ospital. 150,000. Ang ginamit ko lang, posporo lang. Tapos, ang laban. Sana binigyan na lang ako ng 150,000. Yuko. Panginoong Jesus, gayahin mo ako. Panginoon Jesus, Amang Nazareno, Amang Nazareno, pakiramdam mo kung iinit to ha. Amang Nazareno, Amang Nazareno, taos puso ako, taos puso ako, nananalangin, nanalangin, patawarin mo po ako. patawarin mo po Ako po sino? Sino ka? Ako po si Jan, Lahat ako si Ninyo Jan P. Severino, ay nananalig ay nananalig at nananampalataya, at nananampalataya, nananampalataya nananampalataya sa Panginoong Jesucristo. sa Panginoon Yesus Cristo. Amen. Amen. Kaibigan, Kaibigan, patawad, tawad, naririnig ka niya. Anong ginawa mo sa kanya? ginagawa. O anong gagawin mo dapat sa kanya? Siya ng tawad.
Humingi ka ng tawad habang naririnig ka niya. Para po akong tawad. sa'yo, sabi mo sa kanya, kaibigan. Sabi mo, kaibigan, Kaibigan, humingi ako ng tawad humingi ako sa sa inasal ko. inasal ko. Ano bang ginawa mo sa kanila? Binato. O, patawad ha. Patawad. Huwag mo nang ulitin. Opo. Sige. Ikaw, duwending pula. Ikaw, Gwen. Huwag mo akong gayahin. Hindi ikaw ang kausap ko. Ikaw, duwending pula. Nasa loob ng katawan ng batang ito. Alisin mo na lahat ng naramdaman niyang sakit at nilagay mo sa ilong niya at sa ulo niya. At hindi niya naulitin ito. Pag inulit niya to, wala tayong magagawa. Pag inulit niyo, bato-bato inulit yung mga bahay niyo, ha? Ako na humingi kapatawaran sa batang ito. Amen. Salamat ka na wala siya. Huwag mo na ulitin yun, ha? Opo. Uminit yung krus, hindi. Uminit po. Alin ang uminit dito sa kaliwa? Kanan, kaliwa, kanan. Ay, kanan, ito, kaliwete o kanan? Kulubete. Ito, uminit. Opo. Ngayon, hindi na. Hindi na po. Wala nang init. Wala na po. Pagpagan pa. Ganyan, o. Pagpag mo pa mo. Yan, baba mo. Yan, urong ka konti. Okay, pagpag mo. Sabi mo in Jesus' name. Jesus name. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Yoko. Huwag ka masyadong yuyoko. Kukunin ko lang ibang mong sakit. Ako kukuha. Dilat. Ano masakit? Wala na po. Yung ulo mo masakit? Hindi na po. Yung ilong mo? Hindi na po. Hindi na masakit, sigurado. Opo. Namula na yung labi mo, di ka tulad kanina, namumutla ka. No, halika nanay. Tingnan mo yung daliri niya. Di ba, hindi pantay? O, tingnan mo yung daliri niya. Pantay na, di ba? Pantay na pantay. O, kanina sobrang haba nito, di ba? Ang daliri niya ganyan kahaba, yung una kong ano. Kaso yung nawakan ko, may dasal na kasing kamay ko, automatic umikli lang, pero ganyan, di ba? O, nakita mo yung guhit sa taas, yan, di ba, nakaguhit. Sunod-sunod na yung guhit niya, nay, ha? Walang labis, walang kulang yan, ha? Huwag mo nang uulitin yan, ha? Opo. Huwag ka nang babato ng alas 3 ng tanghali, ha? Ay hapon, ha? Opo. Pag sinabi ng lola mo, uwi na. Pag sinabing kain, kain. Pag sinabing matulog, matulog. Pag sinabing maglaro lang. Huwag nang babato, ha? Pag nang babato ka, magagaya ka doon sa pasyente ko, yung baba niya pinahaba. Gusto mo humaba baba mo? Okay na, ano masasabi mo kay Papa Jesus? Salamat po. Siguradong wala na sakit. Wala na po. Hawakan mo nga. Masakit. Hindi na po. Yung una yan, hindi ko pala na-testing yan. Anong sakit niyan yung hindi ka pa ginagamot ng Panginoong Kristo? Anong masakit yan? Pag nasasagi mo, anong nangyayari? Namumula tsaka nagano. Ano? Lakasan mo. Namumula po. Namumula po. At saka ano? Tsaka nagbabarado. Ngayon, nagbabarado. Hindi na po. Nga. Tapos kunyari may nginangata ka. Tapos hinga ka, labas mo yung hangin sa ilong mo. Inhale, exhale out. Sige, hold mo, tapos ilabas mo sa ilong mo yung hangin. Ano, may bumabarado? Wala na po. O, magaling na. O, hindi ito mo sakit. Ano pa? Tuktok mo, hawakan mo. Tingnan mo kung masakit, ganun mo. Hindi mo ng kamay mo. Tingnan mo, ganyan mo. Hawakan mo. O, ano, masakit. Hindi na po. Yung ilong mo, ganun mo ulit. Lakasan mo, masakit. Hindi na po. O, ano masasabi mo kay Papa Jesus? Pinagaling, ulitin mo, hawakan mga ilong mo. Masakit pa. Hindi na po. Papating ulo mo. Wala na. Wala na po. Huwag ka nang babato, ha? Opo. Pasalamat kayo, mga elemento. Madali lang silang kausapin, hindi sila mga salbahe. Hindi yan katulad ng mga tao pagka sinabing, huwag ka nang magagalit. O, hindi na ako magagalit. Kinabukasan, galit pa ako. Pag sinabi nilang ayaw na nila. Pero huwag mo nang ulitin yan, ha? Wala na sakit. Namula na yung labi ng apo nyo na, yo. Kanina, namumutla. Pagdating mo doon sa bahay, palitan mo lahat ng damit mo, ha? Kasi yan, may mga sakit yan kasi pinagtatapon mo. Uminit yung stick o sumakit? Uminit po. Saan uminit? Turo mo. Dito po. Yan. Walang sugat yan, ha? Tingnan mo yung paa niya, ha? Walang katiting na sugat yan. Kahit, di ba? Wala, ha? Walang gas-gas yan, ha? Kahit katiting, ha? O, tayo ka nga. Subukan natin. Lakad ka nga. Tingnan mo nga. Tumalong ka. Doon ka lakad. Doon. Lakad ka. Tingnan natin. Talon. Masakit. Yung ilong mo, ganun-ganun mo. O, masakit. Ulo mo, galaw-galaw mo. Wala na. O, lagi ka magdasal, ha? Makikinig ka kay Lola. At kanon niya tatay, apo niyo rin?
O, makinig ka kay lolo mo, ha? Pag sinabi niya sinama ka sa bukid, pag sinabi yun lang ang trabaho mo, yun lang ang trabaho mo. Pag alam mo nakakaramdam ka ng kilabot sa mga bukid, huwag ka mambabato. Pag nakaramdam ka ng kilabot sa may puno, ang gawin mo lang, Papa Jesus, tulungan mo po ako. Magsasayin ng krus ka, ha? Salamat din, ha? Halika rito, lumapit ka sa akin. Babasbasan pa kita ng holy water. Opo. Sige, maraming salamat po, Panginoong Hesus sa mga Nazareno. Bye-bye.